Magandang hapon mga idol. May nagpagawa sa atin na mga idol na power amp EB CP 2200, CP 2200. Problema nito mga idol, tumutunog yung kabila. Yung kabila, yung B, umuugong. Naka-testing natin mga idol. Saksak speaker. Ito yung kabilang channel mga idol. Tunog yan mga idol. Tapos ang kabila, ayan o, umugong. DC protect mga idol. Minsan umiilaw yung protect. May DC yan, umugong. Kabila lang tumutunog. Oo nga. Gawa ko tayo ng power amp mga idol. Okay. So, binuksan ko na. Iba pa naman ang nito. Kailangan speak on. Wala. Simple pa tayo ng speak on. Ay, iba na yun. Ang saksakan ng yan. Wala nang yelo dong. Ayos, Wala nang yelo pa din dong. Grabe naman yan. Ayaw. Magsan yung kabilang channel. Protect. Yeah, boy. So, binuksan ko na kayo ng mga idol. Tiningnan ko lang kung ano yung itsura. Ayan o. Ha? Solid. Solid yan mga idol. Oo nga, no. Ito yung sinasabi ko, speak on lang siya. So, speak on. Okay. EB power amp. Medyo medyo matagal gawin to mga idol. Medyo mahaba yung video natin ngayon. Oo nga. Subukan natin yung sukatan. Body ground. Yeah, boy. Alam ko may DC. So, yung kabilang channel nito mga idol. Tapos yung kabila. Ayun, tumutugtog dyan. Oo nga, no. Oops. Baka tumutugtog dyan. Ayun yung sound yun. Ayos, ha? Mugong. Magisi. Kunti lang gising nito mga idol. Ano siya? Kabilang muna eh. So, mugong kabilang nito. Ayun o. MJW 21196 tsaka MJW 21195. So PNP pa rin siya mga idol, ginamit niya. Katumbas nito mga 5200 tsaka 1943 output bawat isa. Galing, ha? Hindi naman siya Darlington, transistor type. So subukan natin gawin mga idol. Mugong, may DC out. So pwedeng sa mugong. Pwedeng sa off amp ang sira niya. Inanguha natin yung signal. Yeah, boy. 1, 2, may. Lakas sumukong eh. So, try lang nalinisan muna. Malapad pala board na ito. Lintik na yan. Pag kinalas pala niyan, yan mga idol mula rito. So, hanggang dun. Sa dulo. Wala man lang siyang hati. Patay tayo dyan. Mukhang matatagalan nga tayo nito. Baka hindi lang abutin isang araw to. Okay.
sa ginawa mga idol. So wala pang usapan sa may-ari. Usapan pa natin to. Ginagawa mo. Sira ampli nito. Yung kabilang siya ni. Yes. Ito signal in. Ang bukan na mo tingnan natin signal. Okay. Baka sa signal ang problema. Wala talaga oh. Talaga may DC siya mga idol. Oo nga. Sa kabila, tumutunog. Sira ampli na ito mga idol. Oh no! Ilang channel. Manong Song, hirap talikuran ng pagkain. Naman! Dahil nakapagkagutom mo. Ito yung gamit natin pang texting. Ayos ha. Sabi dito ni ano, ni baby. Sa kabilang channel, sira. Ulit-ulit na naman eh. So, aha. Kalasin muna natin lahat. Baklas lahat ito nga ito. Malapad! Matindi! Ginagawa mo. Matrabaho pa na ito mga idol. Kailangan kakalasin lahat. O talaga tol. Mahal mo, linis lang. Pero may time siya nagpo-protect mga idol. Baka pwedeng loose board. Pwedeng ganon. So, kailangan kalasin lahat ng ano natin. Cornelio. One eternity later. Hindi natin natapos mga idol nung nakaraang araw. Daming mga sumisingit mga idol. Meron tayong ginawang martial. Meron kasi sabay yung malaki dun sa maliliit. Baka mamaya madisgrasya yung maliliit eh. Madagana ng power up mga idol. Oo nga. So, balik tayo dito sa EB CP 2200. Uy, day. Mayroong grasya. May grasya pare. Sana Ay, maglalasing tayo habang gumagawa ng power up. Shout out pala kay Efren Arapar ba yun? Customer natin nagpagawa na ito. Si Idol Efren. So, Ayos ha. subukan lang natin gawin. Napilitan tayong bumili ng tools, mga idol pala. Ayun o. Wala kasi yung ano eh, yung suksok mga idol. Pakita natin mamaya. Oh my God! Sana Bumili tayo ng tools. Longnos, ayoko na. Nakarami na rin ako longnos kasi nawala. Mabay tayo magpahiram eh. Problema, kakalimutan natin kunin doon sa naghiram. Kaya minsan lagi nawalan ako ng gamit mga idol. Ay, iba kayo. So, katulad ng paulit-ulit nating ginagawa sa mga power amp, kaya sa mga ordinaryong amplifier, distorted pero nagpo-protect. Hindi naman siya nagpo-protect minsan eh. Ay, minsan pa nagpo-protect siya. Pwede ang sira nito sa mga op-amp. So, subukan muna natin yung op-amp bago natin i-trouble tag isa-isa. Kasi yung pyesa nito mo pala mga idol eh MPS A42. Yung transistor niya, tsaka MPS A92. MPS A. Meron pang MP ay 493S. Pero alam ko iba to, Darlington eh. O talaga tol. Wait lang. 12 seconds later. May nagte-testing kasi doon sa ano mga idol kaya tinigil muna natin. So tuloy natin mga idol. Yeah, boy. Nga sinasabi ko na pabili na naman ako ng longnos. Kasi sana yung ano to mga idol. Ayun o. Kasi yan o. Oo nga no. Ganyan. So kailangan ng ano natin. Kasi hindi matanggal yung nandito sa ilalim eh. Yan o.
Kailangan gano'n siya. So, tinanggalan ko na kanina. Munti ko na makalimutan na i-videohan. O talaga, tol. So, ayan, mga idol. Banata natin to. Yung nga, yung sinasabi ko dati, na pag yung garalga ang tunog, pwedeng sa op-amp. Kasi hindi naman to nagpo-protect mga idol. Pwedeng doon ang sira. Ang mga power amp kasi, meron mga NA553 to, parang 45518 yan. So, meron pa pala ako, marami pa rin 455 ito. Sarado na kasi, gabi na eh. Ayos, ha? Kaya, meron tayong shot ng konti. Yan o. Baliw. So, ang isa sa mga mahirap nito mga idol, yung pag-trouble, pag-repair. Bakit? Kasi ito ay isang buong board. Yun nga, tanggal natin mga tornilyo. Tapos dapat lagi i-discharge. Kasi ito, supply ito eh. Negative positive supply mga idol. Galing, ha? Kasi yung transistor output nito, walang heatsink. Walang tawag ito. Mika. O talaga, tol. Yun nga. Ang IC nito is NE5532. Garalagang tunog. Subukan muna nating ito kasi yung garalagang tunog yung kabila malinis. So, subukan muna natin ito kabila. Yeah, boy. Ano sabi niyo mga idol, mahirap gawin to. Kasi mahirap kalasin. Oo nga. Tanggalin mo na yung fan. Yan. Tapos, ito, green. Green. Yeah, boy. Yan. Ito ah. Idol ah. Ginagawa mo. Yan. Ay, kumunting pa kumama ko. Mata ko. Yan. So, ito. So, ito yung NE553 to. Tapos, ito yung sa kabila. Meron din dito yan mga idol. Oo nga, no. Matulis pala itong mga. Pero mahirap yan, no? Ito lang yung sira. At ito kakalasin. Kakalasin kasi isang buong board. Subukan mo natin palitan yung 4558. NE553 to. Okay. Subukan mo natin mga idol. NE558. Ito may magtitesting na naman, animal. May magtitesting naman ang video ko mga idol. Ulit-ulit na naman eh. Yan. Nako, sweet child pa naman. Mamaya na, play natin, mamaya. A few moments later. Tuloy. Lintik na yan mga idol. Nagtitesting ng ng sweet child. Atay tayo dyan, copyright yun mga idol. Oo nga. So, dito sa may signal out. Kakatamad gawin to. No, ayun o. Yung mga idol bundle. So, NE5532. Okay. So, invite natin isa. So, NE550. Ang available sa akin mga idol, 4558, parehas lang naman yan. Nahasira rito ang mga idol pagka napasukan ng DC. O talaga, tol. Yung signal in. Halimbawa, ito signal in, napasukan ng DC yan. Dito, yung signal in minsan napasukan ng DC. Yun, nasira rin yung 553, NE553 to. TL0, TL094 ba yan? TL072 yan, 4558, iisa lang yan. Okay. 45580, 4558, 4560, alam ko pare-pares lang na op-amp yan eh. Kasi yung kasama natin dito mga idol isang araw gumawa ng ampli. Putok yung 7815 niya. Ubos lahat ng 4558. Kasi tumaas yung supply, nag-short yung in sa out. So, pwedeng gano'n nangyari mga idol. Kaya ito, maaaring sa mga pump muna tayo. Doon muna tayo sa basic. Okay. Kasi, yan mga idol. So, tapos, testing natin mga idol. Ito zero.
Yeah, boy. Jackie, 2 million na yun. Ito, 2.8 million. Anak na putik yan. Jackie, nag-jacket pa yan. Ano ang pakialam mo doon? Sana all mayaman, maraming pambili. Oo nga. Oo, ibinta mo sa auction. Okay tayo dyan. Yan mga idol. Uy! Yung board. Kailangan ko ng board mga idol eh. Yun! Wala na rin pa. Oh, sige, pwede to. Meron pa. Ito kasi kailangan ko, may ginagawa kasi ako dyan na bangungot. Ayos, ha? So, bukas. Tirayan natin yung mga idol. May mga kaibigan tayong mabait eh. Namimigay ng pyesa eh. Yan! Bayad yan. Tapos testing natin. Sana yun lang. Sana yun lang. Kaiba na Kasi pag malala mga idol, malungkot yan. Pag malala. Oo nga. Grabe na maghirap nito galawin. Nahihilo na ako ah. Nahihilo na nga yata ako. Ikaw may kasalanan dyan. Kulang lang. Yan. Sana mga idol yun lang. Oo nga. Paano ba? Kasi ito, distorted. Yung nga kay Efren Arapar ba yun? May ari niya ito mga idol. Shout out. Ginawa na natin yung ampli mo. Boy! Kabila, Daralgan. Power on! Power on! Ulit-ulit na naman eh. Double check. Testing lang natin. Umilan yung series. Yan. So, nag-release na mga idol. Nice. Ang kailangan ko player. Wait lang mga idol, wait lang. May tuner tayo, testing ko muna pala. A few inches later. Sinet ko muna sa tuner. Kasi wala tayong pan-testing. Hindi na pwedeng cellphone yung pan-testing natin kasi ginagamit natin sa video. Oo nga. Ayan, naka-tuner na yan. Tapos, bullion. Diba? FM! Tapos it's special edition pa. Tapos you like, Yan mga idol. Tapos, yun o, ito yung kabila. So, ito yung kabila. Gumagana talaga yung kabila niya. Tapos, isignalin natin sa kabila. Okay na. Magaling ka eh. Tapos, bullion. Wait from wherever you live, but thanks. Yeah, tell us what's happening. You have off air. You were telling us na NA553 lang mga idol. Yan. Yan ang sira niyan mga idol. So, ayan o. Mayabang na naman yan. Diba? O, bullion. So I've got a short film coming up. Tapos, kabilang channel. Yan, yung kabila. Diba? So, ito kasi ayaw gumana. Bale, yan yung ampli niya. EB CP 2200 model. Like mga 35 long. Okay, so Nagawa tayo ng ito ka ano. Medyo minor lang sira mga idol, kaya medyo madali natin nagawa. Magaling ang tsamba mo, malakas. Yan ang problema yan. Tayo natin. Full-length film. Isara natin. Kaya lang, hindi na natin bibidyo yung pagsara kasi tornilyo lang naman yung mga idol. Ayos, ha? Isa. Kaso kailangan mo natin i-discharge kasi ito, nakuryente na naman sa araw eh. Pag-awa ko may kuryente pa, wala pa lang ano to, wala pa lang meka. Eh, bali ito yung supply niya. Negative positive. Nanginig kamay ko. Mayabang ka kasi. Yan ang trouble niyan mga idol. Ang tanong, asa yung takip nito? Yun lang. Asa takip nito? Ay, nandun pa sa dulo. So, takip natin idol mamaya. Tapos sara, okay na yan. Magaling ka eh. Suntak natin yun. Sa idol! Sa idol Idkaluwag pala yan eh. Sa idol Idkaluwag. So, mga busy na kaibigan natin, no? Tumutungga na yan. No? Kaiba na yan. Yan. Abang nanonood ng Idkaluwag yan, no? Yan. Diba? So, yung isa natin kumpare dyan, minom na. So, shot. Boy! Shot kasi nagawa. Next video ulit mga idol. Sana all.
Alam mo binatog eh. Ano binatog? Ikalawag, binatog. Isasara na lang yan, tapos contact natin may-ari, okay na kamo. Basta na-shoutout natin yung mga idol. Okay na. Many minutes later. Ayan mga idol, so sinara na natin. May mga kasama tayo, no? Yan. Big time yan, mayaman yan, maraming pera yan. Kita nyo yan? Foreigner yan eh. Boy! Ito foreigner din to, ang probinsya nito. Sa anong probinsya nyo pa rin? French. France, siyempre. Sa France. Iba na yun. Ako, dito lang ako sa Pilipinas. Yan. Big time mo na yan. Kita mo? Yan mga idol, so i-testing natin. No? Ito yung buo. Buo talaga yan. Oo nga. Ang problema nito yung kabilang channel mga idol. Kaya sinara ko na muna. Hassle kasi pagka may video yung pagsara. Oo nga. Sara mo lang naman, tutornilyo lang eh. Yeah. Ito yung sira, pero diba, gawa na. Magaling ang tsamba mo, malakas. Ha? Gawa na. Yan! Ito! Yang isa na yan. Yan yung naka-blondie na yan. Foreigner yan. Pilam yan. Pilam. Etong isa, ano to? Foreigner din to. Hindi ko alam kung anong probinsya na yun. Ha? Foreigner yan. Pilam yan. Bicol. Bicol. Pero hindi ko alam kung sabi ko Pilam. Hindi ko alam kung taga saan yan. Ito, Ayos, ang probinsya niya sa France. Bansa namin yun. Ay, bansa ba? Akala ko probinsya niya, France. So, mga idol, gawa na yung Pwede ba ilayo mo sa akin to? Ayoko makita ito. Maita ulo ko. binababat natin. Yan. Magsigot kayo mga idol. Nakamax na yung mga idol. Ba? Max. 0. Lakasan natin. Galing ha? Ba? Sinisiro pa natin. Hatak natin. So, tinesting natin sara. Sabi ko pa naman kanina, okay, fix na. Isara mo lang. Kasi matagal yung tornilyo. Kaya minsan, umabot ang mga 10 minutes yung pagtornilyo nito eh. So, kaya lang, ganun talaga. Mahirap pag gumawa ng video ng mahaba. Kakatamad mag-edit mga idol. Oo nga. Lagyan natin ng mga effects na medyo nakakatuwa kasi ayoko ng ng seryoso masyadong vlog. Gusto ko yung masaya. Ba? Salamat sa namin. Sa foreigner na yan. Yan, foreigner yan eh. Ulit-ulit na naman eh. Kaya nalasing na naman ako ngayon ang araw natin mga idol. Nagbibinta ng mga video kaya mga idol, mga speaker box. Mga gusto nyo yung speaker box, bandang... Saan bandang lugar mo? Holy Spirit Quezon City. Gumagawa ng mga video kay box yan. Galing ha? Mga speaker, yan. Speaker box, mga video kay. Yan. Magawa yan, symbol. Okay. Mga power amp. Nagawa naman tayo niyan. Oh, ayun na mga ilang minuto na. Magaling ka eh. Binababad ko kasi ito eh. Sira niyan. Yung may-ari niyan mga idol, nagpagawa sa atin ng Beta 3. Beta 3 na active speaker. Yung mayroon daw siyang power amp doon. Tapos may nagpagawa sa akin na taga ang service center nito Mandaluyong. Sabi raw sa akin, kami yung but may music. Makaka-copyright ako niyan. Makaka-copyright. Oh, di ba? 9 seconds. 6, 9. Tapos na. Next naman. Next. Kasi love story yan eh. Bawal yan. Makaka-copyright tayo. Oo nga. Bakit yung music mo kanina? Libre ba yan? FM yan eh. Ay, yung mga pala mga idol, mga kapatid tayo. Puputulin na lang natin. Next video na lang mga idol. Next video. Lasing na ako, pwede na tayo umuwi. Kasi FM mo lang.